ni Rose Bermas. Currently an assistant professor 3 at Pangasinan Polytechnic College and also the program chairperson of the BS Agribusiness program. I'm 25 years old. I've been teaching for more than 4 years na. So before po ako matransfer dito sa PPC, 3 taon ako nagturo sa isang state university as a contractual employee. Hindi pa na-establish ng PPC, part na po ako ng core team. Pumasok ako sa PPC, 3 pa lang kami. Tapos kita mo na nag-grow na yung PPC. I started dito sa PPC as a consultant kasi wala pa naman po mga naka-create na items before kasi nga hindi pa na-establish yung PPC. So I started as a contractual, then after a while, after 1 year, na-award na po sa akin yung permanent position as assistant professor 3. So what I like the most about PPC, yung pagpapahalaga sa mga opinion ng mga empleyado. Talagang nakikinig sila. Regardless of your status, regardless of your age, regardless of your gender, pakikinggan nila kung ano yung opinion mo. They listen to their employees just as the capital listens to its employees as well. Of course, I'm very grateful kasi alam naman po natin how hard it is to enter the government service. But I'm grateful na talagang sinasala at binibigay talaga yung posisyon sa mga tao na deserve yung posisyon. Yung pagiging grateful ko kasi hindi lang nanggagaling sa personal motive na kasi na permanent ako. It's not that. Coming from a state university before, nakita ko gaano kahirap talaga para sa mga estudyante na kapos na makapasok at ipagpatuloy yung pag-aaral nila sa kolehiyo. Nakita ko yan. Kulang na kulang po talaga ang mga universidad na tumatanggap at nagpapaaral sa mga estudyante ng libre at kalidad. So I'm grateful sa administration na edukasyon talaga ang isa sa mga priority na projects nila. On behalf of the Pangasinan Polytechnic College, we really thank you, Governor Ramon, Mon-Mon v. Guico III, and the provincial government of Pangasinan for establishing PPC and giving hope sa mga learners po natin dito sa Pangasinan.